What's up mga ka-Viz? This is Dan of VidzMoto once again. So this is a special day kasi mag-upgrade tayo ng 14T na gear. Shoutout nga pala kay Sir Dudes Moto Vlog at sa mga subscriber, thank you for subscribing. Sa mga napadaan sa channel, mag-subscribe na kayo at i-click yung bell icon. So let's go and install the 14T gear. Ano nga ba ang countershaft gear? Ang countershaft gear ay isa ito sa mga component ng ating CVT transmission system. Isa ito sa nagpapabilis or nagbibigay ng torque sa ating motor. Ang brand ng ating countershaft gear is 14T Racing Monkey. So far, I'm impressed sa pagkagawa ng gear. So, identical talaga siya sa stock. So makikita nyo naman yung comparison natin sa video. So be aware lang kasi maraming na nagkalat na mga peke nito sa market. So doon na kayo bumili sa mga legit na mga seller online. So alright mga ka-Vid, so marami tayong tatanggalin. So tatanggalin natin yung CVT system, tapos tatanggalin natin tong gulong, tatanggalin natin yung muffler, and also tatanggalin natin yung swing arm. So one of the advantage niya is tataas na mga around 10 kph ang top speed nyo. Pero ang negative side naman niya is medyo babagal ng konti yung arangkada ng motor. Pero meron naman tayong solusyon dyan mga ka-Vids. Need lang natin palitan ang ating flyball. So sa mga nakastock pulley dyan, pwede nyong gumamit ng 12 grams. So ngayon, ang gamit ko ngayon since naka G6 pulley ako, so naka straight 10 grams ako. So nandito ngayon tayo sa traffic. Titest natin yung kanyang kung mabilis pa rin ba. Well, so far, naka 10 grams tayo na bola straight. Napansin ko lang sa arangkada, medyo merong konting delay. Pero hindi naman siya super delay. Konting-konti lang. Pero, yun nga, bawi naman siya once na you get going. Kagaya nito. Dito sa traffic, tulin siya mga ka-Vids. Okay, let's try in this one. Let's go. Grabe, saglit lang. Tulin mga ka-Vids. Matulin siya. Hindi siya ganun ka-punchy, pero pag once you are nag-accelerate ka na, yun, sibat na. Alright mga ka-Vids, so dito tayo sa Cardona. Dito sa Cardona, ititest natin yung kung maganda ba siya sa akyatan yung 14 teeth na gear. So let's see, maganda ba siya sa ahonan. Gamit natin ang G6 pulley. Naka-on yung ating ikichechi, naka-off ang open loop. So check natin. Start the show. Ayos! So I've tested the gear sa traffic, sa twisties, at sa speed run. So far, wala naman akong narinig na wala naman akong naging problema
walang lagitik, smooth naman ang kanyang takbo. So sa top speed naman, I've got almost 110 to 120 kph. Yan, sa straight yan siya. Dati kasi nakaka-straight ako, siguro mga 100 lang, mga ganon. Pero never mind the top speed. So ang importante kasi is mabilis yung motor mo na makaalis pag you're stuck in a certain situation. Lalo na here in the city. So napakalaking bagay yun. Hope na nakapagbigay ako ng info at idea regarding this upgrade. So sa mga speed freaks dyan, this is a perfect upgrade for you. This is Dan of VidzMoto. Ride safe, guys!